Mga bati, may kikwento ako sa inyo. Magaling muna kayo. Kagaling na, habang nagbabantay kami sa labas ng Comelec, kasi first day of filing candidacy kagaling na, may babae akong napansin sa harap namin. Siguro mga 2 to 3 meters ang distansya mula sa amin. Ngayon, hindi ko nakita yung mukha niya, nakatalikod siya. Ang nakikita ko lang, nagpupulos siya ng tissue sa mukha niya, sa mata niya. Pinagmasdan ko, pinagramdaman ko muna siya. Siguro mga 4 to 5 minutes, hindi ko na natiis. Lumapit ako sa kanya, kumuha mula ako ng tubig. Pagkatapos ko inabutan ng tubig si ate, tinanong ko agad. Sabi ko, ate, okay ka lang. Umiiyak si ate, hindi nagsasalita. Ngayon, sabi ko, ate, pwede mo ikwento sa akin kung ano nangyari. Nagkwento siya, yun pala, merong isang dokumento na kailangan niyang matapos yung araw na ngayon. Kaso, yung dokumento na yun is may bayad. Sa madaling sabi, wala siyang pambayad. Ngayon, ang ginawa ko, sabi ko, ano bang dokumento yon? Pinakita niya sa akin. Sabi ko, anong kailangan dito? Sabi niya, kailangan doon ipanotaryo. Sabi ko, bakit tayo magpanotaryo? Sabi niya, yung pera niya kasi sakto lang sa baon niya. Wala lang siyang budget para sa notaryo na yon. Sabi ko, huwag ka lang umiyak. Tutulungan kita. Ang gawin mo, dalhin mo yung dokumento na yan, ipanotaryo natin. Dalhin mo doon sa nagnonotaryo. Ako bahala, ako magbabayad. Napatingin sa akin sa atin, sabi niyo. Sabi ko, oo, seryoso yan, dalhin mo doon. Nung dinala natin doon sa nagnonotaryo, tuwang-tuwa si ating mga bati kasi na-solve yung problema niya, di ba? Kasi last day na pala ngayon, last day na ng pasahan para makuha niya yung allowance niya. Tuwang-tuwa si ate kasi na-solve natin, na-solusyon na natin yung problema niya, di ba? Di ba kung tutusin, napakaliit lang, di ba? Kasi isang dala naman kailangan yun. Kaso, ang pinakapunto dito, kahit maliit yan o isang daan lang yan, kung kapos ka, walang budget, talagang problema ka pa rin kahit sabihin mo maliit lang yan. Ang pinakapunto ko dito mga buddy, kaya ako nag-video kasi sobrang relate na relate ako kay ate. Dati kasi nung nag-aaral ako, sobrang walang-wala rin kami mga buddy. Alam niyo ba, nung nag-aaral ako, ginapang na ako ng mga kapatid at nanay-tatay ko, nagtulungan sila para makapagtapos ako ng pag-aaral. Kaya sobrang-sobrang maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga kapatid ko at nanay-tatay ko. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon. Walang Pareño TV ngayon. Kaya kung ikaw, estudyante ka at napanood mo itong video na to, huwag ka magpanghinaan ng loob. Bagkos, gawin mo itong inspirasyon. Mag-aaral ka mabuti. Magsumikap ka para sa future mo. Para makatulong ka sa mga magulang mo at kapatid mo balang araw. Huwag ka panghinaan ng loob. Kasi kahit anong problema o hirap ng buhay ang maranasan mo, lahat yan may dahilan. Lahat yan may solusyon. Malay mo, tina-challenge ka lang ni Lord. Mag-aaral ka mabuti. Mag-focus ka sa goal mo. At balang araw, sigurado ako, magbubunga lahat ang hirap mo. Okay?